Sa pagpapakilala ni Pio Carpio kay Gonzalo, marami siyang nakilalang mga kaanib nito na galing pa sa iba't ibang panig ng lugar. Ang karamihan sa mga ito ay nagtitipon roon upang hintayin ang pagdating ng kanilang pinuno sa kanilang pangkat. Siya nga pala, Gonzalo, si Samuel, taga Masbate, isa sa mga mandirigmang albularyo ng ating grupo. Ang pinuno niyan ay merong cherubim na gabay na halos walang makapagsasabi kung papaano niya ito nataglay. Alam mo ba, Gonzalo, na hindi kayo nagkakalayo ng edad ng pinuno niyan? Pero masasabi kong napakadalubhasa na sa larangang ito ang kanyang pinuno na nagngangalang Ruben. Kagaya ni Dadoy, hindi rin ordinaryo ang lakas ni Ruben pagdating sa kombateng espiritual o pisikal. Isa rin itong mamamaslang ng aswang, Gonzalo. Kahit ang maharlikang kauri ninyo ay nanganganib na malipol dahil sa banta ni Ruben. Huwag kang mag-alala. Kapag narating natin ang isa sa mga tanawang dumudugtong sa tahanan ni Ruben, tatawagin ko ang gabay nito upang kausapin kung kailan balak tumungo ni Ruben sa norte. Nalalapit na kasi ang pangkalahatang pulong na siyang ginagawa namin taon-taon. Wika ni Pio Carpio. Kinilabutan ako doon Ruben? Batang pinuno ng samahan ninyo, Tio? Takang tanong ni Gonzalo. Marami ka pang hindi alam, iho. Tsaka, yang si Ruben, huwag mo na rin naising makita. Masyadong marahas ang mga cherub, kaya masyadong mapanganib ito para sa'yo. Bata man ang pangangatawan ni Ruben, napakadulubhasa naman ito sa larangang aming tinatahak. Sa totoo lang, mapagkakamalan na nga yung ermitanyo dahil sa dami ng alam nito eh. Tsaka alam mo ba, Gonzalo, yang si Ruben, ang natatangi sa aming grupo na nagtataglay ng walang hanggang kabataan. Wala kaming ideya kung papaano at kung saan niya ito nakuha. Gawa ng masyado itong masikreto sa kanyang mga lihim na karunungan. Sagot naman ni Pio Carpio. Habang sila ay nag-uusap, hindi nila napansin na nasa harapan na pala nila si Samuel. Nakangiti yon habang nakikinig sa kanilang pinag-uusapan. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang sumingit itong si Samuel ng, Si Pinunong Ruben ba ang pinag-uusapan ninyo, Ermitanyong Carpio? Oo, Samuel. Ang pinuno mo nga ang pinag-uusapan namin. Siya nga pala. Kailan siya pupunta ng norte? Tanong ni Pio Carpio. Nako, hindi ko po alam, Ermitanyong Carpio. Sa ngayon, tanging si Haring Rufus na lamang na siyang kanyang kaibigan ang aming natatanong ng kanyang kalagayan. May mga hindi inaasahang nangyayari sa lugar ni Pinunong Ruben. Kaya medyo wala kami masyadong balita tungkol sa kanya sa ngayon. Sagot naman ni Samuel. Si Dadoy at Ginang Sede, Samuel. Nasipat niyo ba rito sa Siraway? Tanong ni Pio Carpio. Yan nga ho ang problema namin, Ermitanyong Carpio eh. Si Dadoy ho, nakita namin nung nakaraang buwan. Pero si Ginang Sedes ho, ni bakas ng anino nito hindi namin matagpuan eh. Ayon kay Ginoong Dadoy, meron lang umanong mahalagang nilakad ang kanyang tiyahin, kaya ito nawala sa kanyang tirahan. Sagot naman ni Samuel. Nang marinig ito ni Pio Carpio, tumangulang naman ito at nagpaalam na kay Samuel. Si Samuel naman noong mga oras na yon, bumalik na sa kanilang kubo, gawa ng meron pa itong tatrabahuhin. Habang sila ay naglalakad, panay kwentuhan ang magtsuhin tungkol kay Ruben. Hindi kasi makapaniwala noon si Gonzalo na merong isang taong biniyayaan ng kaitaas-taasan
ng hindi masukat na kapangyarihan. Halos tumatak din sa isipan noon ni Gonzalo ang pagnanais niyang masilayan ang cherubim bago siya tuluyang maglaho sa mundo. Tio Carpio, posible bang taglay din ni Ruben ang isa sa mga mahiwagang armas? Tsaka maharlikang aswang? Hanagub lang ang nag-iisang angka na yan, Tio Carpio. Wika ni Gonzalo habang sila ay naglalakad. Maaaring taglayo ni Ruben, Gonzalo. Hindi ko lang talaga makumpirma ito dahil nga tahimik lang yang si Ruben eh. Kahit kami ay magkakasama, hindi pa rin ito ipinagsasabi ang kanyang mga karga. Ni armas na hawak ay wala din kaming kaide-ideya kung gaano ito kalakas. Tsaka, tama ka ng hinala. Hanagub nga ang kalaban ni Ruben sa kanilang lupain. Sagot naman ni Pio Carpio. Nang marinig ito ni Gonzalo, halos mapalunok na lamang siya ng kanyang laway dahil sa pagkamangha. Kilalang kilala niya ang angka ng mga hagob dahil putok na putok ito sa kanilang uri. Halos ang ibang aswang nga ay sinasamba ang mga hanagob dahil sa kakaiba nitong taglay na katangian. Ayon kay Gonzalo, na kahit 5 pang gabo ng kauri niya ang magsama-sama upang paslangin ang isang hanagob, ay masyado pa rin itong imposible. Minsan na ding nabanggit ni Pio Carpio kay Gonzalo ang angka ng mga hanagob, kaya labis talaga siyang humahanga sa uring yun. Ni sa bawat kwentong naririnig niya tungkol sa mga hanagob, hindi niya pa narinig na merong kahinaan ang mga ito. Lahat ng mga albularyong nakakaharap ng angkan ay para itong humaharap sa kamatayan. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, hindi na muli pang nakaimik si Gonzalo. Si Pio Carpio naman noong mga oras na yon, naging abala sa pakikipag-usap sa mga kaanib niyang nakatira sa lugar. Habang naghihintay si Gonzalo sa kanyang tiyuhin, pinili niyang magmasid sa paligid. Sa pagmamasid ni Gonzalo, doon niya nasilayan ang napakagandang tanawin sa norte. Pilit niyang ibinabaling kahit papaano ang kanyang atensyon sa ibang bagay, gawa ng labis na siyang nangungulila sa kanyang mag-ina. Magmula noong umalis ito sa Ulutanga, wala nang naging balita si Gonzalo sa kanyang pamilya. Sa pagsapit ng gabi, muli na namang nagkaroon ng kasiyahan sila Gonzalo. Dahil sa maraming nakahandang pagkain noong mga oras na yon, naging masaya ang kanilang pagsasalo-salo. Doon din nakilala ni Gonzalo ang iba pang miyembro sa samahang kaanib niya. Lahat ng mga nakilala doong panauhin ni Gonzalo ay buong puso silang tinanggap ng walang pagdududa. Matapos nilang kumain doon, nag-umpisa na ang kanilang inuman. Ang katabi noon ni Gonzalo sa lamesa ay si Samuel, gawa ng marami siya ditong nais itanong. Sa paglipas ng oras ng kanilang pag-iinuman, naging masaya naman ang lahat ng kaanib ng kanilang grupo. Panay kwento na ulit itong si Pio Carpio tungkol sa mga karanasan niya noong nakaraan. Si Gonzalo naman noong mga oras na yon, panay rin ang pakikipag-usap kay Samuel tungkol sa mga nalalaman nito sa angka ng hanagob. Hindi naman siya nito binigo at isiniwalat din sa kanya ni Samuel ang lahat ng alam nito tungkol sa lahi ng aswang na nais niyang malaman. Sa pagsapit ng umaga noong mismong araw, muli na namang nagpatuloy sila Gonzalo sa kanilang paglalakbay. Kahit matinding inuman ang naganap noong nagdaang gabi, maaga pang nagising ang pangkat ni Pio Carpio dahil alam ng mga ito na maaga pa silang aalis sa lugar na yon patungo ng Siraway.
Bago mag-umpisang maglakbay sila Gonzalo, maraming ipinabaon sa kanilang pagkain ng iba nilang kaanib na nakatira sa lugar na yon. Kahit papaano, naging masaya naman ang grupo ni Pio Carpio dahil hindi sila nito pinabayaan hanggang sa dumating ang araw ng kanilang paglalakbay. Sa pag-alis nila sa Tamangan, puro bukirin at mga talahib na naman ang nakikita nila Gonzalo sa daan. Kokonti pa lamang ang mga nakikita nilang tahanan sa lugar na yon dahil sa hindi pa gaanong kalakihan ang populasyon sa Tamangan. Ang karaniwan nilang nakikitang bahay ay nasa gilid lamang ng palayan. Kapag meron silang nakikitang magsasakang nag-aani ng mga palay, nilalapitan nila ito upang hinga ng tubig. Dahan-dahan lamang noon ang paglalakbay nila Gonzalo, gawa ng masyadong matirik ang araw noong mga oras na yon. Mahihirapan ang mga kalabaw nilang sinasakyan kapag naabutan sila ng 12:00 sa daan. Isa din kasi yung kinakatakutan ng mga kasamahan ni Gonzalo dahil labis silang mahihirapan kapag nagkaroon ng sakit ang kalabaw na nagdadala ng kanilang mga kagamitan. Gonzalo, ayos ka lang ba dyan? Tanong ni Pio Carpio habang sila ay nagpapahinga. Napansin kasi nitong nakatitig si Gonzalo sa malayo habang ito ay nakahiga sa lilim ng isang puno. Nang marinig ni Gonzalo ang sinasabi ng kanyang tiyuhin, agaran din naman ang paglingon nito sa kinaroroonan ni Pio Carpio. Ayos lang naman ho ako, Pio Carpio. Iniisip ko lang si Nognog at yung asawa ko. Sagot naman ni Gonzalo. Huwag mong alalahanin ang mga yon, iho. Maging panatag ang iyong isipan, Gonzalo. Tandaan mo, hawak ng asawa mo ang batong itlog ng butiki na ibinigay ko. Ililigtas sila nito sa kahit anumang panganib na kanilang makakaharap. Itugon mo ang wisyo mo sa ating misyon, Gonzalo, dahil hindi natin alam kung kailan susulpot si Dadoy. Sagot naman ni Pio Carpio. Palaging pinapaalalahanan noon ni Pio Carpio si Gonzalo tungkol kay Dadoy. Gawa ng hindi hawak ni Pio Carpio ang isipan nito. Maaari kasing magalit yon kay Gonzalo dahil sa isa itong gabo ng aswang. Kung magkataong makapagdesisyon si Dadoy na ilibing sa lupa si Gonzalo, yung buong grupo ni Pio Carpio ay walang magagawa. Nais man nilang tulungan si Gonzalo, hindi yon maaari dahil pagnanais ito ng pamangkin ng kanilang pinuno. Dahil sa may kalayuan pa noon ang Siraway, pinili nilang maglakbay ng dahan-dahan. Alam nilang aabutin ito ng ilang araw, kaya hindi sila nagmadaling marating ang Siraway sa lalong madaling panahon. Sa paglipas ng gabi noong mismong araw, kagaya ng nakagawian, naghanap sila Gonzalo ng angkop na lugar na pwede nilang pagpahingahan. Nadapo sila noon sa isang malawak na patag na lugar, kaya kinakailangan nilang makahanap ng punong magsisilbing lilim sa pagsapit ng gabi. Hindi naman alintana nila Gonzalo ang lugar na yon, gawa ng ramdam nila ang pagkaaliwalas nito. Wala sila doong nararamdamang kakaiba at tanging mga diwata lamang ng mga halaman ang kanilang mga nasisilayan. Sa pagsapit ng 7:00 ng gabi, nakakita sila Gonzalo ng 3 matataas na puno na pwede nilang pagpahingahan. Dali-dali nila itong pinuntahan upang mabilis nilang maisaayos ang kanilang mga gamit at pagkain. Nang marating nila ang 3 nagsisitaasang puno, agad din namang itinali ni Gonzalo ang kanilang mga kalabaw. Si Pio Carpio noong mga oras na yon ay naglalakad papalayo sa kanilang kinaroroonan na siyang ipinagtataka ni Gonzalo. Kadalasan kasi tumutulong si Pio Carpio sa mga gawain
lalo na kapag nasa kalagitnaan sila ng kanilang paglalakbay. Matapos maitali ni Gonzalo ang kanilang kalabaw, muli na naman niyang sinipat ang kinaroroonan ni Pio Carpio. Biglang nanlaki ang mga mata noon ni Gonzalo nang masipat niyang tumungo si Pio Carpio sa isang malaking tipak ng bato na para bang meron itong gagawin. Dahil sa talas ng pandinig ni Gonzalo at gabi na, narinig niya ang mga inuusal ng kanyang tiyuhin nang walang kahirap-hirap. Doon naunawaan ni Gonzalo na merong tinatawag si Pio Carpiong isang nilalang na nasa ibang dimensyon. Nang malaman ito ni Gonzalo, hindi niya inalis ang kanyang paningin kay Pio Carpio. Matapos nitong makapagbitaw ng kanyang usal, laking gulat na lamang ni Gonzalo nang makasipat siya ng isang gintong kamay na lumabas sa batong kinaroroonan ni Pio Carpio. Segundo lang ang pagitan noong mga oras na yon nang lumabas sa bato ang isang dambuhalang ginintuang toro. Gulat na gulat noon si Gonzalo dahil sa yon ang unang beses niyang makasilay ng ganong uri ng nilalang. Meron itong nagbabagang korona na isang patunay na isa itong maharlikang engkanto. Sa pagtitig dito ni Gonzalo, doon niya nakitang nakikipag-usap ang torong yon kay Pio Carpio. Hindi niya marinig ang sinasabi nito na siyang labis niyang ipinagtataka. Kalimitan kasi sa mga engkanto, nauunawaan o naririnig ni Gonzalo ang mga sinasabi. Maaring ang engkantong kausap noon ni Pio Carpio ay hindi isang ordinaryong engkanto. Pansin kasi ni Gonzalo, meron itong taglay na hindi masukat na lakas pagdating sa pakikipaglaban. Meron din itong malapad na peklat na siyang patunay na marami na itong digmaang pinagtagumpayan. Ilang minuto pa ang lumipas, muli na namang sumuot sa batong yon ang ginintuang torong kanyang nasilayan. Kasabay ng paglaho nito ay ang pagbalik ni Pio Carpio sa kinaroroonan nila Gonzalo. Matyaga niya itong hinintay upang tanungin kung ano ang kanilang ginawa ng engkantong kanyang nasilayan. Sa pagbabalik ni Pio Carpio, agaran din naman itong tinanong ni Gonzalo. Tio Carpio, ano yung nilalang na yon? Gulat na tanong ni Gonzalo. Kau talaga Kasanggayo ni Ruben Gonzalo. Hari yon ng mga engkanto sa ika-4 na mundo. Kung susumahin mo, iho, kasing lakas ng kaharian ng engkantong kausap ko, ang lugar ng Biringan. Alam kong hindi mo maririnig ang kanyang mga sinasabi dahil tanging ako lamang ang pinahintulutan ni Haring Rufus na makarinig ng kanyang mga sinasabi. Hindi niya ginawa yon para sa inyo. Pagkusay, ginawa niya ito upang hindi marinig ng kanyang reyna ang aming pag-uusap. Oh, Gonzalo, nakatulala ka dyan. Halika na nga't kumain na tayo. Wika ni Pio Carpio. Matapos nilang makipag-usap, pinili nilang dalawang bumalik na sa kinaroroonan ng kanilang mga kasama. Napansin kasi noon ni Pio Carpio na kanina pang naghihintay ang kanyang mga kaanib sa kanilang pagbabalik. Ayaw ng mga itong kumain nang hindi sabay-sabay dahil taliwas yon sa kanilang paniniwala. Matapos nilang kumain, wala namang nagawa ang mga kasama noon nila Pio Carpio kung hindi ang tingnan ang napakagandang kapaligiran. Si Gonzalo naman noong mga oras na yon, siniguradong ligtas ang kanilang mga kalabaw laban sa mga hayop na gumagala sa paligid. Pinili niyang itabi sa kanila ang kalabaw upang kahit papaano'y maramdaman nila ang ibang hayop na nagbabalak sa kanilang mga alaga.
Sa paglipas pa ng oras, paisa-isa nang nakatulog ang mga kasamahan ni Gonzalo. Tio Carpio, pwede ho ba akong mangaso? Tanong ni Gonzalo. Ikaw ang bahala, iho. Wala namang problema yon. Mas mabuti nga yan para na meron tayong masarap na umagahan. Ingat ka lang. Dahil malapit na tayo sa teritoryo ni Dadoy. Sagot naman ni Pio Carpio. Nang marinig ito ni Gonzalo, ngumiti lang naman ito at biglang tumayo mula sa kanyang pagkakahiga. Agaran nitong kinuha ang kanyang langis na itinatago upang makapagpalit ng anyo. Sa pagpalit noon ng kaanyuan ni Gonzalo, patuloy lang naman sa pagmamasid sila Pio Carpio. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang nag-iba na ng tuluyan ang kanyang kaanyuan. Kasabay ng pagpapalit niya ng anyo, ay ang pagtago ng buwan sa ulap. Meron ding nagsisiungulang mga aso na nasa paligid. Sa pagpalit ng kaanyuan noon ni Gonzalo, ay ang pagtungo nito sa damuhan. Sa sobrang bilis ni Gonzalo ayon kay Pio Carpio, tanging paghawi lamang nito ng damo ang kanyang nasisilayan. Halos minuto lang ang lumipas nang marating ni Gonzalo ang kabilang parte ng lupain. Habang siya ay tumatakbo sa talahiban, patuloy ang kanyang pagsipat sa paligid. Ang kanyang nais katayin noong mga oras na yon ay isang baboy ramong makikita niya sa paligid. Kukunin lamang niya ang laman loob nito at ititira ang karne kinabukasan. Di naman noon nag-iisip ng masama si Pio Carpio sa kanyang pamangkin dahil basa na niya ang pag-uugali nito. Alam niyang hindi siya kaya nitong talikuran o traidorin dahil sa pagmamahal nito sa kanyang amang yumao. Halos kung tutuusin, ama na ang tingin noon ni Gonzalo kay Pio Carpio. Bago pa man sumapit ang hating gabi, meron ng nahuling baboy ramo si Gonzalo. Pasan-pasan niya ito habang naglalakad pabalik sa kanilang pinagpapahingahan. Sa paglapit ni Gonzalo kay Pio Carpio, agaran din naman itong tumayo para siya ang kumatay sa baboy. Hindi rin naman kasi nakakaramdam noon ng pagkaantok si Pio Carpio, kaya mas ninais na lamang niyang tulungan si Gonzalo. Kinaumagahan, labis ang pasasalamat ng kanilang mga kasama dahil sa napakasarap nilang ulam. Halos maubos noon ang kanilang lutong bigas dahil sa sobrang sarap ng inihanda ni Gonzalo. Matapos nilang magsikain, pinili nilang magpatuloy ng muli sa kanilang paglalakbay. Mas mainam kasing maglakbay ng hindi pagaanong kasikatan ng araw upang mas madali silang makakausad patungo ng Siraway. Sa pagpapatuloy ng kwento, ay ang pagdapo nila Gonzalo sa lupain ni Tatay Dadoy at ni Mamang. Woo! Hahay! Nako, wala akong masabi sa kwento. Wala. As in, wala akong masabi sa kwento. Haring Rufus, Lolo Ruben. Ay, nako, sobrang ganda talaga ng kwento na to. As in, sobrang ganda. Walang episode na hindi ako ginanahang trabahuhin to. Pero huwag kayong mag-alala. Sunod na kagad natin yung 30. Huwag na natin patagalin. Yun lang. Salamat.